Para po magamit natin yung Zoom, kailangan nating i-download yung kanyang application. So dito, gamit ko po ay Google Play Store. Tinype ko ang Zoom para makuha ko yung link ng application. Tapos, click install. Yan, hintayin nyo lang po siyang mag-loading. Depende yan sa bilis ng inyong connection. Pagkatapos po niyang mag-loading, click nyo lang yung open. Ayan po, pagka-open ng application, may lilitaw na ganito. Ang pipindutin po natin ay sign up at ilagay natin yung birthday. Pagka-click ng birthday, click set. Ayan, tapos po lagay natin yung email kung anong email yung gagamitin natin para mag-login. Kailangan po active email dahil may isasend silang verification code. Kailangan po yung email na nabubuksan pa ninyo. Tapos name. Pag nag-send ng email, punta lang po kayo sa Gmail at click nyo yung inbox. Click activate account. Mapupunta po kayo dito para pagawain kayo ng password. Yung password po natin kailangan may capital letter, may small letter, merong kasamang number. Kapag po hindi nyo sinunod yung sabi sa password, hindi po niya tatanggapin. Kaya kailangan may big letter, small letter at may kasamang number. Click nyo lang yung I'm not a robot and then skip this step. Ayan po, okay na siya niyan. Punta na kayo sa Zoom, then sign in. Ayan, click nyo lang po yung account na ginawa nyo, tapos allow. Lagay nyo yung password. Launch Zoom, and then okay na. Hintay na lang yung link na ibibigay ni teacher. Congrats!